Kumusta ang mga tiyan? Busog na busog ba tayo dyan? Kahit dumaan na ang 25, Paskong Pasko pa rin ang vibe. Alam kong busog na kayo, kagaya ko at ni BSJ. Dahil kagabilang ang Noche Buena natin. At siguro until now, may lamang pagkain yang bibig mo. Let's tour around the world para sa mga masarap na pagkain tuwing Christmas. Specialty ng bawat bansa. Cookies sa Jack, France. Scallops with herbs and cheese served in little shells as an appetizer. Sa Italy, may tinatawag naman na traditional fish meals, ang Feast of Seven Fishes meal. Basta 7 meal na puro seafood. Haliacas, Venezuela. Nakabalot sa banana or maize leaves na mixture ng capers, raisins, peppers, and meats. Zakuski ng Russia. Appetizers made of fish na may sour salty flavors, excellent with shots of vodka. Sachertorte, Austria. Cake, chocolate sponge, and apricot jam na inimbento daw ng isang 16 na taong gulang mula sa Vienna, Austria. Chicken bones candy ng Canada. Hindi ito gawa sa literal na buto ng manok. Candy ito na cinnamon flavor with milk chocolate in the center. Lampreia de Ovos, Portugal. Sweet egg cake baked in the shape of sea lamprey o yung jawless fish. Imbuhuta, Talkastan, Malta. Kokwa chestnut soup, tamis. Shorba de Periso Are, Romania. Basically meatballs in sour vegetable broth. Kulkus, India. Coconut cookies. Sa Pilipinas, mawawala ba naman ang bibingka at puto bumbong? Hindi na namin kailangan mag-explain kung saan gawa ang mga ito. Ako si BSJ, one day after ng Pasko, isa pa ring Christmas reminder. Tuwing darating ang Kapaskuhan, marami tayong kahilingang nais matugunan. Huwag lang sana humiling para sa sariling kapakanan, kundi para rin sana sa kapwa at sangkatauhan. Dahil ang diwa ng Pasko ay pagbibigayan, pag-asa at pagmamahalan.